Hi guys! Welcome back for another video, and if you're new here, hi, I'm Gerald and welcome to my channel. So for today's video, as you can see, I'm all in canvas, white canvas, then a masquerade. Ito yung Halloween look natin for today's video. As you can see, sana nagustuhan niyo yung itsura niya at okay siya on camera. So nag-effort ako ng bongga, pero medyo hindi nga lang pantay-pantay kasi hindi talaga ako marunong mag-freehand drawing. So, pagtsagaan na natin yung nagawa ko at sana nagustuhan nyo. At kung gusto nyo mapanood kung paano ko ito ginawa, just keep on watching. Okay, so starting by covering our brows. So, kinover ko lang yung brows ko using a glue stick with 3 to 4 layers. Then, kailangan talaga medyo tuyo na siya. Next step is using a loose powder. Then, powder lang natin siya. Then, i-brush ko lang yung excess na nalagay sa area na hindi naman nilagyan ng glue. Next one is using a mixing plate. Naglalagay lang ako ng orange na concealer, color corrector. Then, i-mix ko siya with a lightener. And so, nakabuo tayo ng parang salmon color. Then, i-cover up ko tong darkness. Pwede ko na rin yung under eye area. Dahil yung dark talaga yung part siya. Next is gagamitin ko tong lightener. Then nilalagay lang dito sa aking mixing plate. So gamit yung lightener na foundation. So yung magsisilbing foundation natin. So, ayan, nalagyan ko lang, na-blend na natin maayos. Hindi ko pa muna nilagyan yung neck ko, pero lagyan ko yan mamaya. So, next one is, magpa-powder tayo. So, gagamit lang ulit ako ng translucent powder. Next will be, mag-outline lang ako ng magiging mask natin. So, ayan, tapos na ako mag-outline. Then, ngayon naman is lalagyan natin ng eyeshadow yung in-outline natin, yung sa loob, yung mask pala natin. Then, parang rainbow style siguro yung gagawin ko. So, tingnan natin. So, yung gagamitin ko parang eyeshadow is from the Morphe 35B palette. Okay, so yan, nag-dinner break lang ako. Yan naman is i-outline lang natin yung mga edges, tsaka yung mga design ng black liner. Okay, so let's start.
ayan na muna siya for the outline. Pero hindi pa yan tapos. Next one, gagamit tayo ng glitter liner. This from Langman Silver Glitter Liner. So, ito siya. Then, i-fill in ko lang to, this one, itong mga to, tsaka yung mga parang bilog dyan. Next one is ayusin ko na yung liner. So, ayan na siya. Siya ganun kapantay, pero pagtsatsagaan. Next is, maglalagay lang ako ng chunk of glitters. Gagamitin ko is itong black one. But first, maglalagay muna ako ng glitter primer. So, ayan. Naglalagay lang ako ng mascara. Naglalagay lang ako ng false lashes. Then, i-finalize ko lang yung look. Then, I'll be back. So, yan lang guys for today's video. Sana nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo, don't forget to click the like button and subscribe to my channel kung di ka pa nakapag-subscribe. And click mo yung maliit na bell button dyan tatabi para ma-notify ka every time na nag-upload ako ng bagong videos. So, yun lang. Salamat sa panood and I'll see you on the next one. Happy Halloween! Bye guys!